Bakit ako magbibigay ng regalo sa taong alam ko naman na pinaplastic lang ako? I'm intrigued. Required nga bang magregalo ang bawat isa? Lalo na ngayong magpapasko or itong holiday season. Nakaugalian na natin no? Based on our culture talagang kapag Pasko, kaya nga maaga tayo nag-start September pa lang, di ba? The spirit of Christmas is already there. Papunta ng December, halos lahat busy. Halos lahat, including myself, talagang nagpaplano, namimili. Ang haba ng listahan. Sa totoo lang ha, if I may just confess, mahirap talaga mag-isip ng mga iririgalo. Lalo na kung ikaw yung taong intentional sa mga bagay-bagay kapag nagbibigay ka ng regalo. Pag sinabi mong intentional, you just don't wanna give for the sake of giving, but rather you'd like to personalize it, customize it based on sa pagbibigyan mo. And in my case, it's always a long process. Kaya hindi ganun ka-exciting. Pero ang pinakapunto natin ngayon is, are we really required to give gifts? Well, ang aking punto, and I'd like to share with you, is that two things. Una, alamin nyo muna kung ano yung state ng inyong finances. If you have the capacity to give gifts, go ahead. But if you are someone who needed to control their finances, who needed to set a certain budget for your expenses, magdalawang isip ka. Mag-set ka lang ng maliit na portion nung dun sa budget mo. Kasi, lalo na ngayon, 13-month pay, mga Christmas bonus season, di ba? Halos bukod sa sarili mo na may mga guilty pleasures ka, yung feeling mo, I deserve this and I deserve that, I should get this for myself. Bukod doon, I should give this person, I should give that. Ang daming I should na nangyayari during this season. And the truth of the matter is, if you are authentic, if you know yourself really well, ibig sabihin, alam mo yung mga pangangailangan mo, hindi mo dinideny sa sarili mo, alam mo yung financial difficulties, if you are in that situation, kilala mo at alam mo yung situation mo right now, so hindi mo yan ipagsasawalang bahala. And at the same time, alam mo din kung papaano ka ma-appreciate ng mga tao sa paligid mo. So all these things, all these factors, if you put them together, there goes your authenticity and you could plan really well. What makes you really feel good? Settle for that. Now, again, if you don't have the capacity, you're really not required. Ako na mismo nagsasabi. Kasi yung mga taong pagbibigyan nyo ng regalo, yes, magiging masaya yan sila. Ang madalas nating sinasabi, hindi naman natin mabibili yung kaligayahan nila eh. True enough. How about yung kaligayahan mo bilang ikaw yung nawawalan ng pera? O hindi ako nagsisermon ha. All I'm really saying is, magpakatotoo na lang tayo. Bakit mo uubusin yung pera na hard-earned? Alam mo naman yung set-up mo financially. So, why always think of how others would feel if you know yung ikaw mismo sa sarili mo na ang hirap-hirap ilabas, ang hirap-hirap bilhin, o kaya alam mong puro utang ka after this season. Diba? So, if you are someone who has that capacity to give gifts, by all means, do so. Personally, if you're going to ask me, even if I have the capacity to give and purchase gifts sa mga taong gusto ko, pipiliin ko pa rin naman. Again, authenticity really matters. Bakit ako magbibigay ng regalo sa taong alam ko naman na pinaplastic lang ako? Oh, do you get that? Bakit ko bibigyan ng regalo yung taong hindi ko naman talaga gusto? At para lang masabi na may regalo ako sa kanya o kaya parang nakakahiya naman, hindi ko siya bibigyan. No, focus on your authenticity. Definitely, may masasaktan, but in the end, people will also appreciate if they get to know you more na totoong tao siya. So, the person doesn't really mind kung talagang magbibigay siya ng regalo sa'yo or hindi. So, authenticity really matters, especially if you have the capacity to buy and give gifts to a lot of people. Wag lang tayong mamigay for the sake of giving, but rather, hindi ka, campaign ko na lang yung style ko, be an intentional giver. As long as you give with your full heart, no matter how big or small the item, or even the love that you give, well appreciated yan ng mga tao. And so with that, Brealers, I'm wishing you a happy holidays and make sure that you become real, especially during this season, magpakatotoo tayo at mag-transform. Huwag naman yung luhaan tayo after this season. Alright?